bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Bumalik ang asawa ko galing sa kabit. Hi, DJ Rocky. Gusto ko lang mag-share dahil sa mga napapakinggan ko na nagbabahagi rin ng kanilang mga pinagdaraanan. So please bear with me. Itago mo ko sa pangalang Cynthia. At ito ang aking secret file. May asawa ako. Etong asawa ko ay isang OFW. Meron kaming 2 anak. More than 10 years na siyang nasa ibang bansa. At never niya akong napetisyon dahil sa kada taon meron siyang iba't ibang babae. Two years pa lang siya doon ay umuwi pa siya sa amin. Isa pa lang ang anak namin noon. Nang madiskubre ko na meron siyang ibang babae. Kinumprunta ko siya. At sabi ko sa kanya na tawagan niya ang babae niya. Tapusin na niya yung kanila. Ang ginawa niya ay humingi siya ng sorry sa akin. Paulit-ulit. Ginawa naman niya yung pinagagawa ko. At dahil doon naniwala ako. Then bumalik siya ulit sa bansang pinagtatrabahuhan niya. Doon ko pa nalaman na buntis na ako sa pangalawa naming anak. Kaya naging maayos kami ulit. Yes. Sinubukan naming ayusin ang relasyon naming may lamat na. Mahigit 1 taong din ang lumipas nang biglang may tumawag sa akin. At nagbalita sa akin na may bago raw na babae ang asawa ko. At ang masakit pa rito, palabas lang pala. Yung pagtawag ng asawa ko doon sa naging kabit niya dati. Para kunwari tapos na raw yung kanila. Yun pala, pagbalik ng asawa ko, sila pa rin pala. Hanggang sa natapos nga yung kanila. At ayun na nga.
Yung ex niyang yun ang nagsumbong mismo sa akin kung sino ang bagong babae ng asawa ko. From then on, hindi na siya umuugi sa amin. Natagpuan ko na lang ang sarili ko na umiinom gabi-gabi. Nagyoyosi. Pero syempre, kailangan malabang ko rin ang sarili ko. So nagnegosyo ako. Pero lagi pa rin akong umiiyak. Inaaway ko ang babae niya. Hanggang sa sinagot na ako ng asawa ko ng mura. Nasundan ito ng nasundan. Mumurahin ako at mamaliitin. Then one time sinabihan pa niya ako na makikipaghiwalay na siya sa akin. Pero kung nabukasan, binabawi niya ito. Hindi niya raw kaya. Hihiwalayan niya na raw ang mga kabit niya. Tutuldukan niya na ang lahat. Hanggang sa nalaman ko, naghiwalay na naman sila nung babae niya. At ang rason? May bago kasi siya ulit. Nangongolekta kumbaga. Womanizer. At doon na niya kami hindi pinapadalhan ng sustento. Pag nag-uusap kami sa chat, puro murahan at sumbatan. Pero hindi ako natinag. Sinabi ko sa kanya na kakasuhan ko siya kapag hindi niya itinuloy ang pagpapadala. Then one day, nag-message ang tita niya na meron daw problemang malaki ang asawa ko. Kung sakali ba na bumalik sa akin ang asawa ko ay tatanggapin ko pa raw. Siyempre, sumagot ako ng oo. Oo para sa mga anak ko. Hanggang sa siya na mismo ang kumausap sa akin. Nangihingi ng sorry sa lahat ng mga nagawa niya. At sinabi niya na hindi na siya babalik doon. Inamin niya ang lahat ng nangyari. Yung huling babae niya ay nabuntis niya. At doon nagkakasakitan na sila. Sinusunog ang mga damit niya dahil sa ayaw ng babae. Na kinokontak niya ang mga anak ko. Durog na durog ako. Para bang sinasaksak ako ng paulit-ulit. So sinabi ko sa kanya na tatanggapin ko siya para sa mga bata. Umuwi siya sa amin. Umuwi lang siya. Buong akala ko yun na yun. Hanggang sa araw-araw na kaming magkasama. Nakita niya ang buhay naming mag-ina dito. Naghahanap buhay ako at siya naglilinis. Naglalaba, nag-aayos ng mga gamit. At madalas ko siyang makitang tulala. Umiiyak. Pag tinatanong ko siya, ang sasabihin niya, naaawa siya sa amin. Sa tagal ng panahon niya sa abroad, hindi siya nakapag-ipon para ipagawa ang bahay o pagawan ng kwarto ang panganay naming anak. Isang gabi, nag-away kami. Dahil na rin sa gabi-gabi siyang nagiinom at nagsusugal. Wala naman siyang trabaho. Ayaw na raw niyang magtrabaho. At ayaw niya ng mga muhan. Kaya tiniis kong kayanin ang maghanap buhay mag-isa. Pati ipon ng mga bata nagagamit na rin niya.
dahil sa bisyo niyang paninigarilyo at pag-iinom. Maya't maya ay sinasabihan ko siyang itigil na ang mga bisyo niya, maghanap ng trabaho. At doon niya ako natawag sa ibang pangalan. Na sa palagay ko, pangalan nung huli niyang babae. Sa sobrang hindi ko kinaya, pinaalis ko siya. Pero ang sabi niya, aalis daw siya pero ibigay ko daw lahat ng dokumento niya. Dahil ibinigay niya lahat sa akin yun nung umuwi siya. Para pagpapatunay na hindi na siya babalik doon sa bansang pinagtrabahuhan niya. Hindi natuloy yun. Hindi siya nakaalis. Dahil wala siyang pera pamasahe. Then one day may handaan sa amin. Busy ang lahat. Hindi kami nagpapansinan. Hanggang sa nagkaroon ng inuman. At nagsimula na kaming mag-away. Sinabihan niya akong sasampalin sa harap ng mga anak ko. Narinig yun ng kuya ko. Nangialam siya. Tinanong tuloy ang asawa ko kung bakit siya narito. Sabi pa, bakit ginaganyan mo ang kapatid ko? Mahal mo ba kapatid ko? Hindi sumagot ang asawa ko. At ang sabi niya lang ay, ibigay niya dokumento ko, aalis ako. At doon na siya tuluyang umalis. Nangingi lang ng sorry sa chat. Pero hindi na nag-effort para balikan kami. Nalaman ko na lang ngayon. Nakabalik na siya uli sa ibang bansa. Nalaman ko na rin na bumalik na uli siya sa kabit niya. Hindi na nagpaparamdam at wala nang padala. Please pa-advise naman, no? Ano pa bang dapat kong gawin? Dapat ko ba siyang habulin para sa sustento ng mga anak ko? O hayaan na lang? May hanap buhay naman ako kahit kulang. Kahit papano, nabubuhay naman kaming mag-iina. Sana'y matulungan niyo ako. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Cynthia. At ito, ang aking secret file.